lingkuran kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kung susundin, anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kung susundin, anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo. Isang mapagpalang araw po sa bawat isa po sa atin, sa nakikinig at mga viewers po natin sa programa po natin na ito na Tinig ng Pag-asa. At sa gabi po na ito, tayo po ay mag-aaral muli ng salita ng Panginoon patungkol po sa pinakatema po natin sa month po na ito, patungkol sa Let Us Cross Over. Amen? So, bago po ang lahat, ako po si Pastor John ng Jesus Believed It Up Lipa. And sa gabi po na ito, alam ko may inihahanda po ang ating Panginoon sa bawat isa po sa atin, na kung saan mensahe na nagmumula sa Kanya, na ang bawat isa po sa atin ay magkaroon ng pag-asa, magkaroon po ng tinatawag po natin na mas malalim pa na pananampalataya sa ating pong Panginoon sa pamamagitan po ng mensahe na inihahanda at inihanda ng Panginoon sa atin sa gabing po ito. Kaya basahin po natin ang atin pong pinaka-text, pinaka-scripture po natin na matatagpuan po natin sa Mark chapter 4 verse 35. Ano po sabi dito? Sabi po sa New King James Version, On the same day, when evening had come, he said to them, Let us cross over to the other side. Sa Tagalog po, sabi po dito, kaya kinagabihay, sinabi ni Jesus sa mga alagad, tumawid tayo sa ibayo. Magpikit po tayo ng ating mata, tayo po'y manalangin. Dakilang Diyos, maraming salamat po, Panginoon. Sa gabi po ito, Panginoon, kami po'y pagpalain mo ng iyong salita. Lord, kung anuman ang mensahe mo sa bawat isa po sa amin, viewers, lahat ng manunood, Panginoon, hayaan mo na magrema po ito sa kanilang mga puso, sa kanilang mga buhay, that this message of yours, O God, hindi lamang for information, but for the transformation ng bawat isa po sa amin. Salamat, Panginoong Jesus, dahil ikaw po ang kikilos sa aming kalagitnaan, and you will be the one to minister to each and every one of us sa gabi po ito, Panginoong Jesus. Salamat sa programa ng Tinig ng Pag-asa, na kung saan ito'y instrumento mo para maipahayag
kay bahagi ang iyong salita sa lahat po, Panginoon, ng nagnanasa ng iyo pong salita. Salamat na marami, pinupuri ka namin, sinasamba at niluluwalhati namin ang iyong pangalan, pangalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen and amen and amen. Thank you, Lord. So sa gabi pong ito, no, sa pag-aaral po natin, ang pinaka-context po natin na kung saan makikita po natin sa Mark chapter 4 verse 35 to 41. Basahin ko lamang po ng mabilisan po sa inyo para you have the idea po kung ano po yung naging kwento. Although maaring yung ilan po sa inyo ay alam na po ang kwento po na ito, no? Pero hayaan nyo po na basahin po natin yung kabuuan po ng kwento ng chapter 4 verse 35 to 41. Ang sabi po dito, kinagabihay sinabi ni Jesus sa mga alagad, tumawid tayo sa ibayo. Kaya't iniwan nila ang mga tao at sumakay sila sa bangkang sinasakyan ni Jesus upang tumawid ng lawa. May iba pang mga bangkang sinasakyan o nakisabay sa kanila. Habang naglalayag, inabot sila ng malakas na bagyo, kaya't ang bangkang sinasakyan nila ay hinampas ng malaking alon at ito'y halos mapuno na ng tubig. Si Jesus ay natutulog noon sa may hulihan ng bangka. Nakahilig sa isang unan, ginising siya ng mga alagad at sinabi, "Guro, baliwala ba sa inyo kung mapahamak kami?" Bumangon si Jesus at sinaway ang hangin. "Tigil," at sinabi sa lawa, "Tumahimik ka." Tumigil nga ang hangin at tumahimik ang lawa. Pagkatapos sinabi sa mga alagad, "Bakit kayo natatakot? Hanggang ngayon ba'y wala pa rin kayong pananampalataya?" Natakot sila ng labis at namangha. Sabi nila sa isa't isa, "Anong klaseng tao ito? Pati hangin at lawa ay sumusunod sa kanya." Amen. So dito po sa kwento, no, so mapapansin po natin na after po na magkaroon ng pagpapagaling ang ating Panginoong Jesus doon sa may Galilee, no, hindi lang pagpapagaling, no, nagkakaroon pa siya ng deliverance po doon sa mga tao po doon, no, papalayas ng masamang espiritu at marami pa pong iba na kanya pong ginawa. Ano po ang sinabi niya pagkatapos noon? Medyo hapon na, medyo magagabi na, sabi niya sa kanyang mga alagad, no, ay pumunta daw, tumawid sa kabilang ibayo, no, at habang tumatawid po sila sa kabilang ibayo, nakaranas po sila ng bagyo. Okay, malakas na hangin, no, hinahampas ng malaking alon at marami pa na naranasan nila in times doon sa paglalakbay po nila. At habang ang ating naman Panginoong Jesus ay natutulog, himbing na himbing sa pagtutulog, at maaaring kasing yung bangka po nila, sinasabi po dito, ay halos mapuno na ng tubig, no? Malaking alon, hinahampas, no? At pumapasok ang tubig. So, ang ating Panginoong Jesus naman ay talagang peaceful lang natutulog doon po sa likuran ng bangka. Ginising nila, no? Nung paggising po nila at sinabi, "Guro, baliwala ba sa inyo na kami mapapahamak?" So, kumbaga, dito po sinabi ng ating Panginoon, nung paggising niya, no? Anong sabi niya sa kanyang mga alagad? Wala ba kayong pananampalataya, no? At ang ating Panginoon, inutos niya sa hangin na tumigil, inutos niya, sinabi niya sa lawa na tumahimik. So, lahat po yan na ginawa po ng ating Panginoon. Naghimala po ang ating Panginoon. Even yung kalikasan ay kaya niya pong utusan. Amen? Kaya po, ang pag-aaralan po natin sa gabi po na ito, no, ay patungkol po sa journey of crossover. Amen? Alam na po natin kung ano po ang crossover. Amen po ba? So ito pong crossover na to, no, ito yung mga bagay na kung saan tayo ay tatawid, na ang ating iiwanan sa ating mga buhay ay yung mga bagay na hindi nakakaligod sa Diyos, yung mga bagay na pangit sa ating buhay, yung mga bagay na kung saan tayo ay bondage doon, yung mga bagay na kung saan alipin tayo ng mga bagay na yon. At marami po sa atin, no, samot-saring problema ang pinagdadaanan at gusto nating tumawid doon sa samot-saring problema na yon. Amen? At alam natin, itatawid tayo ng Panginoon. Pero, tingnan po natin habang sa pagtawid nila, ano po yung naging journey po nila. Amen? Yun po yung atin pong pag-uusapan sa gabing ito. Tandaan po nating unang-una, no? Yung number 1 na kailangan po nating matandaan habang tumatawid po tayo sa next na level ng atin pong pananampalataya, habang tumatawid po tayo sa breakthrough na gusto ng Diyos para sa ating buhay, unang-una natatandaan natin, expect storms in your crossover.
So meaning to say, asahan po natin ang mga bagyo sa ating pagtawid. So asahan mo ang bagyo sa iyong pagtawid. Amen? So currently, no, nakakaranas tayo po ng mga bagyo ngayon, no? Dahil tuloy-tuloy po ang ulan dito sa atin, no, sa Manila, sa Cavite, at maaring sa iba't ibang dako po ng ating pong bansa. So sa mga bagyo na atin pong naranasan, marami pong mga lugar na binaha na po, no? Maraming nasira na kagamitan at marami na po na mga bahay na nalubog sa tubig dahil sa bagyo po na ito. At alam naman po natin, sa ating bansa, yung literal na bagyo na ating naranasan is typhoon po talaga. Okay, typhoon po. Maaaring signal 1, 2, 3, 4. Maaaring yung signal number 4, yun yung pinaka na-experience ng ating pong bansa nung mga dati-dati pa, no? So maaaring may number 3, pero sa ngayon ay bibihira na lang, no? Pero pag talagang bumaha, ay talagang umulan, I mean, baha-baha po talaga, no? At sa ibang mga bansa, marami rin po silang nararanasan ng mga bagyo. Nung nandun po ako sa ibang bansa, no, sa Middle East, no, ang nararanasan naman po namin doon ng mga bagyo is sandstorm naman na tinatawag dahil nasa disyerto po, no. Sandstorm minsan sa mga ibang area ng Middle East, meron naman po na snowstorm na nagsusnow. At marami pa pong iba na bagyo na nararanasan po ng ibang mga bansa rin, like the hurricanes, like yung tornadoes, no? Marami pa po, no? At dito po sa na-experience po natin na bagyo in terms of physical na typhoons ng ating mga buhay, na storms ng ating mga buhay, no? Pwede po natin ilahalin tulad po ito dito sa storms ng spiritual po natin na buhay. Amen? Na kung saan actually, ang storms ng spiritual na buhay natin, no? Minsan, emotionally driven po ito. Okay? Emotional driven, no, yung mga pinagdadaanan natin minsan din naman may mga trials tayong pinagdadaanan, may mga sufferings tayong pinagdadaanan, no. And yung storm po nito natin pong pinagdadaanan, wag po kayong mag-alala kasi bakit, no, it will bring an abundance sa bawat isa sa atin once na tayo po ay nagtagumpay po dito. Alam po natin na itong storm na to ay abundant din sa hardship, na kung saan minsan parang feeling mo, no, very severe na yung parang pinaka-drought or tagtuyot sa buhay mo, no. Pero wag po kayong mag-alala dahil as a Christian, no, lagi po talaga tayo po ay lumalakad po doon sa mga trials, temptations, tribulation, mga challenges po ng buhay natin. Minsan mga painful na moments pa ng buhay natin, no. Pero wag po kayong mag-alala, no. Kailangan lang po natin lakaran yan, no. Kailangan we have to walk on it, no. So para bakit, no? Once now we know that we will experience trials, tribulations, suffering, no? Para hindi po tayo mag-back off, hindi tayo mag-turn back doon sa gustong papuntahin sa atin ng ating Panginoon, na kahit na tayo po ay dumaranas ng samut-sari na storms ng ating buhay, hindi po tayo susuko. Amen? Dahil we are already expecting it, no? Ano nga sabi doon sa pinaka-verse natin ng context? Sabi doon sa Mark 4:37, no? Sabi doon, and a great windstorm arose, and the waves beat into the boat, so that it was already filling. So sa Tagalog po, habang naglalalayan sila, inabot sila ng malakas na bagyo, kaya't ang bangkang sinasakyan po nila hinampas ng malalaking alon at ito'y halos mapuno ng tubig. So doon sa journey nila, nakaranas po sila ng bagyo. Okay? Kaya dapat i-expect po natin na tayo, habang tayo ay nabubuhay sa mundo, habang tayo po ay sumusunod sa kalooban ng ating Panginoon, there is always storm that will rise. So storm will rise, mga kapatid, no? Kung alam nyo po yung law of friction, na kung saan ito pong third law ni Newton, no? Medyo science muna tayo konti, no po? So pag sinabi nating friction, no, ang sabi doon is, for every action, there is equal and opposite reaction. So, meaning to say, katulad po sa atin pong tsinelas, sapatos, no? Kung hindi po yan, kung wala pong friction yan, ano po ang mangyayari? Madudulas po tayo. Mapapahamak po tayo, no? Ganon din sa atin pong sasakyan, no? Kung wala pong, hindi po nakadesign ng kalsada at yung gulong in terms of friction, so, ang mangyayari po dyan, ma-aksidente po. So, meaning to say, nagkakaroon po ng kiskisan yan. Amen? Nagkakaroon ng friction. Amen? So, equal and opposite reaction. So, sa buhay po natin, ganun din po, no? Dahil when we say, I am moving forward, no?
there is always something na magsasabi sa iyo, move backward. Amen? Pag ikaw ay lumalakad, lumalarga, no, papatungo doon sa kalooban ng Diyos na marating mo, no, na kailangan mong marating, there is resistance. Amen? There is resistance. And there is always a reaction na magsasabi ng, huwag ka dyan, mag-back out ka na lang, no? At marami pang iba. Amen? Dahil po as we cross over to the other side, storm will really rise, mga kapatid. Pero wag po kayong mag-alala, don't be discouraged. Kahit na maraming pa po tayong pagdadaanan na storms, this should not be discourage you. Dahil kailangan, you have to continue to say, I am crossing over to the other side. Merong mang bagyo o wala mang bagyo, I must cross over to the promise of God sa buhay ko. Amen? So yun po dapat nating i-expect. Yun, kaya wag po tayong ma-discourage, no? Dahil bakit po, when we are doing something meaningful, no, we should expect opposition, and not only normal opposition, it is a serious opposition. Amen? Ang storm, hindi lang magra-rise yan, no, against a directionless motion. Kung hindi, maraming direction yung mga storm sa buhay natin. Tatadta rin po tayo niyan. Amen? And yung time darating na kung saan masasabi po natin, no, I have made up my mind, I'm going for it, no, kahit na meron mang storm, meron mang bagyo, or wala mang bagyo, no, I have made up my mind, I have to go through, I have to push through. Amen? Para makamtan po natin yung talagang para po sa atin na pagpapala ng ating Panginoon. Challenges man yan, problema man yan, yan man ay inaasahan natin na mangyari in the near future, no? Basta't persistent lang po tayo. Katulad po ng mga nangyari sa kwento sa Biblia, yung Israelites nung time na they are leaving Egypt, no, na kung saan ang Red Sea is still waiting for them to cross over, no, na kung saan nung start ng journey nila, hinahabol sila ni Pharaoh at ng kanyang mga army, na kung saan firstly talagang gusto talaga silang nung time na yun, talagang gusto silang habulin, gusto silang patayin, no, dahil nakaalis na din doon sila sa tinatawag po natin na slavery, na kung saan alam naman po natin malaki po ang impact nila sa buhay ng mga Egyptians nung time na yon. So meaning to say, may resistance. Gusto silang palayain nung time na yon, pero nagre-resist. May kalaban na nagre-resist. Ganun din po sa atin, no? Kung halimbawa sila nung time na yon, sumuko sila, nag-surrender sila, hindi sila pumunta doon, hindi sila nagpatuloy doon sa part ng Red Sea, no? Tingin ko hindi po mabubukas ang Red Sea na yon para po kanila pong madaanan papunta po doon sa other side. Amen? Pero dahil kahit na marami pong reklamador sa kanila, amen, nandun pa rin yung favor at yung grace ng ating Panginoon, no? Lumakad, sumunod pa rin sila, at nung time na sabi nila, wala na silang mapupuntahan, so ang Diyos pa rin ang gumawa ng kapamaraanan para sila po ay itawid. Amen? At sila po ay maging ligtas sa kung saan maraming kapahamakan at sa slavery. Amen? Ganon din kay David, no? So, nung time naman ni David at ni Goliath, at ang mga Israel nung time na yon, no, wala na po silang pag-asa na kung saan yung Israel is hoping to cross over from fear to peace. Dahil bakit po? Talamak na po doon nung time na yon yung balita patungkol kay Goliath na walang makakatalo kay Goliath. Ang laki ni Goliath. At the same time, sobrang lakas, no? So, natakot po sila. Napangunahan po sila ng takot. Tayo rin po minsan sa buhay natin. May mga Goliath sa buhay natin, napapangunahan tayo ng takot eh. Amen? But, dito po, dineliver din sila ng ating Panginoon. Amen? Krinos over din sila ng ating Panginoon. At ang ginamit po na tao, walang iba is yung isang musmus na bata, which is si David po yun. Akalain mo yun, no? Yung crossover nila, ang gumagamit talaga ang Lord ng iba't ibang kapamaraanan. Amen? Doon sa Israelites, gumamit siya ng paghati ng dagat. Dito kay David and Goliath, no? Noong sa Israelita nung time na yon, ang ginamit niya bata para lang maka-deliver, ma-crossover, no, yung fear para magkaroon ng kapayapaan ang mga taga-Israelita. Amen? So, ganun po. At marami pa pong kwento sa Biblia. Si Elijah, no,
na kung saan hinabol din siya ni Jezebel long time na yun. So marami. Amen? Even si Paul, si Apostle Paul, no? Na kung saan from dati na siya ay nagpipersecute ng mga Christian at nung na-encounter niya ang ating Panginoong Jesus, siya ay naglingkod, nag-preach ng gospel. So once na dinadala niya ang salita ng Panginoon, there is always resistance. So when Paul starting to cross over, no, from persecuting the church to preaching the church, so may crossover, may pagbabago, no, may yung past niya is nagpi-persecute siya. Pero ngayon, nung time na encounter niya ang ating Panginoong Jesus, wala siyang ginawa kung hindi na i-preach niya yung good news. Amen? And nung that time na yon, marami pong mga rulers, councils, nung time na yon, na kung saan talagang against sa kanya, hinahabol siya, papatayin siya. Amen? So meaning to say, the journey to the other side, mga kapatid, no, ay maraming storm na mag-a-arise. You will have to expect it. At ang storm po na yan, you will have to face it. No? At even you face it, don't worry. Alam ko, you will make it. No? Dahil kasama mo ang ating Panginoon. Amen? Hallelujah. Alam naman po natin, yung enemy, no? Especially when you are moving against the will ng enemy, which is Satan, no? Which is the devil, no? Samot-saring problema ang ipapadala niya sa iyo para manghina ka. No? Samot-saring problema, samot-saring na pag-iisip, mag-overthink ka, no? Kung minsan mayroong problema sa harap, maya-maya meron naman sa kaliwa, sa kanan na naman, minsan sa likod pa, no? Yun po yung pinapadala minsan ng kaaway sa atin, na kung saan meron po kasi tayong great na gagawin para po sa kalooban ng ating Panginoon. Iayaw po ni Satan yun. Pero take heart, mga kapatid, no? Huwag kang mawala ng pag-asa, huwag kang malumbay, dahil sumasa iyo ang Diyos, no? Sasamahan ka niya sa crossover na yan. At the same time, in-expect mo na meron nang magkakaroon na ng storms. Kaya once na you expect there are a lot of problems, hindi ka na magiging baguhan doon sa problema na yon. Amen? And the journey to the other side, kailangan po natin ng courage. Kailangan natin ng malakas-lakas na courage, lalong-lalo na yung pananampalataya po sa ating Panginoon. And syempre, yung holy seriousness po natin sa ating pong Panginoon. Yun po pinakakailangan natin. Bakit po? Kailangan mong ma-defeat yung voice diyan sa isip mo ng opposition na kung saan yan yung nagbablind sa iyo to make an action, no? To make an action to step over doon sa crossover na gusto ng Lord sa iyo. Na kung saan yan yung maging dahilan na magbablind sa iyo sa mga actions mo. Na kung saan once you take action, no? Sigurado ako magtatagumpay ka, no? Sigurado po tayo magtatagumpay po tayo kasi po hindi naman po tayong lumalaban ang Diyos natin po ang lumalaban para sa atin. Amen? Hallelujah. So, mga kapatid, certainly, no, storm will always arise. Amen? Mag-a-arise talaga yung mga bagyo sa buhay po natin. And yung ruta po ng storms na ito ay punong-puno, no? Punong-puno po. Okay? So, minsan may mga narrow path, and minsan may mga punong-puno ng thorns, ibig sabihin may paghihirap, sufferings, no? But, no, yung mga pagsubok na to, yung mga narrow path na to, yung mga thorns na to, it should not always stop you, no? It should not always stop you. It should not stop a serious, determined, and desirous mind para i-push through, i-go through ang plano ng Diyos sa kanyang buhay. Once na in-expect mo na meron kang pagdadaanan ng mga bagay na storms, tribulations, sufferings, at marami pang iba. Amen? Dahil po, once you have planned to make it, alam ko, may plano ka, alam rin ng Diyos ang plano mo, at once yan ikalooban ng Diyos, alam ko, you will pass it through. Even there are storms, you will be unharmed in the name of Jesus. Amen? Hallelujah. So, yun po yung number 1 na kailangan po nating tandaan. Okay? But, no, tandaan din po natin habang tayo po ay nagta-travel along the way, no? Doon sa journey po natin. Siyempre po pag tayo po ay nagta-travel, may mga dala-dala po tayong luggage.
Okay? Dahil when we travel to the other side sa panahon natin ngayon, pag nagpunta ka sa ibang bansa, nagpunta ka sa province, so may dala-dala kang backpack, may dala-dala kang damit, may dala-dala kang bagahe, So tandaan niyo po sa atin pong pag-crossover, we have also a luggage na dala-dala po natin. Ano po ang luggage po natin na dala-dala? You have Jesus. You have Jesus. Amen. That's why you need to have faith. No? You need to have faith. Amen. Pwede mong sabihin sa sarili mo, I am crossing over to the other side ng buhay ko. No? I have broken all the natural and common barriers sa buhay ko. I have Jesus in my luggage. No? And I know for sure, storm will rise, but Jesus is with me. Hallelujah. No? So meaning to say, you will not be surprised even if storm will rise. Amen? Hindi ka na nagugulat dahil in-expect mo na, dahil meron ka na, inaasahan na kung saan may dala-dala ka. Amen? Katulad po sa exam sa estudyante, na kung saan pag ang isang estudyante nagsabi po ang kanya pong teacher, pumasok sila sa school, kinaumagahan, then nagsabi ang kanyang teacher on the spot na magsasabi, may exam tayo. So, initial reaction ng mga estudyante, magugulat, Once na nagulat ka, you will have a panic, Magkakraming ka, magpapanik ka. So, maaaring yung tibok ng puso mo na sobrang bilis, Dahil hindi ka ready, hindi ka handa. Dahil nga hindi mo inasahan, dahil biglaan. Amen. So, minsan kasi doon po tayo surprise at sa mga surprises ng mga storm sa buhay natin, hindi tayo nakakapag-isip ng tama, nakakapag-decide tayo minsan ng hindi na ayon sa kalooban ng Diyos dahil we are already in a state of panic. Pero ayaw po ng Diyos yan. Kaya sinasabi po ng Panginoon ngayon, expect mo, anak, ina-expect mo pag ikaw ay sumunod sa akin, expect mo maraming oposisyon, expect mo marami kang pagdadaanan. Yes, may mga pangako ako, pero yung mga pangako na yan, totoo namang ibibigay ko sa iyo yan kasi wala pa akong pangako na hindi tinutupad, sabi ng Panginoon. Pero you should expect yung trials, tribulations, temptations sa buhay mo. Amen? Kaya kailangan po mag-expect tayo na meron pong darating na storms. Dahil pag nag-expect po tayo, we will prepare, So dito po sa atin pong crossover, that we will not stop from crossing over. Amen? Even if there are a lot of storms. Dahil you will make it to the end. You will make it to the end. Storms or no storms, you will cross over. Amen? So yan po yung una na gusto ng Lord sa atin na imulat po tayo. Na kailangan mag-expect po tayo ng darating na mga bagyo sa ating buhay. At pangalawa, once na in-expect po natin, pangalawa po is be prepared for the storm in your crossover. Amen? Maghanda sa mga bagyo sa iyong pagtawid. Dahil inaasahan natin, ina-expect po natin, katulad po ng bagyo na naranasan po natin ngayon. Ano po ba ang paghahanda ng iba po sa atin? Maaring nag-grocery na po yan, Maaring naglagay na yan ng timba ng tubig, baka mag-brown out, at maaring purchase na po yan ng generator or whatsoever man dahil nga may bagyo. So, sa atin po spiritually, kailangan din po natin maghanda doon sa pagtawid po natin. Amen? So, very common sense na po sa bawat isa po sa atin to prepare ahead of time, ng typhoon. Amen? Problema, yung storms of life, yung typhoon of life, hindi po natin napaghahandaan. Amen? Yun po yung malimit na hindi po natin napaghandaan. Amen? Na hindi natin tinitingnan in advance. Kaya pagdating noon, tayo po ay talunan dahil hindi po natin napaghandaan. And tandaan nyo mga kapatid, whatever the storms that come your way, it is easier for them to navigate and get through it, if you have prepared for them. Hallelujah. Unang-unang kailangan i-prepare po natin, kailangan handa po tayo sa ating pag-iisip, handa po tayo sa ating puso,
sa mga inevitable o hindi maiiwasan na mga trials ng atin pong buhay. Amen. Kaya kailangan palakasin po natin yung ating theological foundations. Amen. Pag sinabi po nating theological foundations, kung ano yung pagkakakilala po natin sa ating Panginoon, sa ating Diyos, yung pinaka-sovereignty niya, yung lahat ng bagay dito sa mundong ito, siya yung may control. Amen. So yun po yung kailangan po natin patibayin para tayo po ay maging handa. And ano po ba itong mga practical ways na ito? Para po maging handa tayo sa bagyo ng buhay. Amen? Meron lang pamang po 4 dito ng mga practical ways para maging handa po tayo sa bagyo ng buhay natin. At unang-una po is study the Word of God. Mahalaga po ang salita po ng Panginoon. Kadalasan po sa atin, no? Mas malimit pa nating basahin yung Facebook, message sa Facebook, sa text message, sa Instagram, sa ano pa, marami pa, TikTok, no? Kaysa sa salita ng Panginoon. Pag binasa po natin doon sa message ng messenger, lalo na pag mga minsan sa mga kabataan, ano, lalo na pag mga crush nila yung nagme-message, kilig na kilig pa, no? Pero yung salita ng Panginoon na ito'y totoo, na love letter ng Diyos sa atin, no? Ay hindi binabasa. Bakit po love letter? Marami po itong nakasulat na para po sa iyo, para sa akin. Dahil love letter po ito ng Panginoon na magtutuwid po sa iyo, magtutuwid sa akin, magtutuwid sa ating lahat, at magbibigay sa ating lahat ng buhay na walang hanggan. Amen? So kailangan po natin to study the Word of God. Sabi nga sa Matthew 4:4, di ba? No? Ang tao hindi lamang nabubuhay sa tinapay. Amen? Bagkus sa salita din ng ating Panginoon, mga kapatid. Amen? So we really need to study what the Bible says about doon sa trial, sa suffering, tribulation, at marami pang iba. No? Bakit nag-i-exist po tayo? How we should respond doon sa mga trial na yon? How does God use yung mga suffering doon sa buhay natin? At kailangan po natin pag-aralan ang scriptures na kung saan ang tinuturo is patungkol din sa Diyos, which is ito pa rin ang Word of God, ito pa rin ang Biblia. Amen? Ang Biblia pa rin. Kung sino siya, ano yung karakter niya. Bakit po? Once malaman po natin kung ano ang karakter ng Diyos, minsan man hindi po tayo matatakot. Hallelujah. Minsan man alam natin ang disposition natin sa buhay na meron tayong Diyos. Amen. Very big difference po yan versus doon sa mga taong hindi nakakilala sa Diyos. No? Bakit? God is going us out doon sa mga sitwasyon ng buhay natin na hindi kalugod-lugod, hindi maganda, hindi naayos. No? Bakit din? We have to believe that He is holy. He is just. He is right. So kung may mga nang-aapi sa atin, huwag mo nang patulan. Amen? Kasi ang Diyos natin is a just God. Amen? And syempre, marami pang bagay, mga gandang bagay. No? Good in all that He does. Marami pong mga bagay. Amen? So pangalawa po sa paghahanda po natin, no? Anong mga practical ways? Pangalawa, affirm God's sovereignty, yung supreme authority ng Diyos, no? Na kung saan what we believe about God's sovereignty ay nagpi-play po siya ng significant role in how we face suffering. No, it really plays a significant role sa ating mga buhay. Do we believe that He is an absolute control over everything sa buhay po natin, na kung ano man ang mangyari? So, kung masagot mo po yan na oo, hindi ka matatakot. Pero kung masagot mo yan na oo, tapos natatakot pa rin, sabihin to say, hindi ka naniniwala. Amen? So, do we really need to trust God? Amen? Sa lahat ng bagay? And even doon sa suffering po natin. At tandaan nyo po, kailangan po maniwala po tayo sa Diyos sa lahat ng bagay. Sa suffering mo natin. Dahil bakit po? For our good and for His glory. Alam ko, itatawid niya tayo. Amen? Itatawid niya po tayo. So, paano po tayo magtitiwala sa Diyos? If we find hope doon sa ibang bagay. Hindi sa Kanya. Hindi sa sovereign control niya. Hindi sa sovereign power niya. Kung yung hope natin is sa kapitbahay natin. No, paano tayo magtitiwala? Paano kikilos ang Diyos natin? Tandaan niyo po, our God, Jesus,
has the sovereign control of everything. Amen? Sovereign control. Kaya tandaan niyo po yan. Yan po yung preparation na kailangan po natin. Amen? Kailangan malaman natin, ma-affirm natin that God is sovereign. Jesus is sovereign. Amen? Pangatlo po na preparation is we have to memorize the scripture. Memorize scripture, mga kapatid. Bakit po? Sabi nga natin, no, tayo po ay hindi nakikipaglaban sa laman. Because we are battling against the spirit. Amen? So nakikipaglaban tayo sa espiritu. So ano po ang sandata ng espiritu? Salita po ng Panginoon. Amen? Ano po yung madideclare mo na salita ng Panginoon kung ikaw po ay walang na-memorize na Bible verse? Kung isa lang na-memorize mo, John 3:16 lang yung alam mo. Amen? So kailangan mag-memorize ka ng verse. Bakit? Kasi kung merong panangga ang kaaway, ang devil, paghampas mo sa kanya, kung isang verse lang yung na-memorize mo, hindi yan makaka-penetrate sa kanya, hindi na makakapagtalo sa kanya. Kailangan marami po tayo kasi he will battle din against the word. Against word din. Minsan ginagamit niya pa yung salita din ng Panginoon to battle against us. No? Kaya tayo bilang isang mananampalataya ng Panginoon, dapat marami po tayong alam. Marami po tayong memorize na verse ng Bible. Amen? Amen? Kasi yun po yung atin pong pinakasandata. No? Na kung saan, kung marami pong pinupukol si Satan sa atin, marami rin po tayo pwedeng ipanlaban sa kanya na salita po ng Panginoon. Sabi nga sa Romans 8:18, para sa akin, ang mga pagtitiis natin sa kasalukuyan ay hindi maihambing sa kaluwalhatiang ipapahayag sa atin balang araw. So meaning to say po, once na lumalaban po tayo at na-memorize po natin yung salita po ng Panginoon, no, meron po tayong magagamit para po ipahayag dito sa kalaban na ito ang kabutuhan, kaluwalhatian, kabutihan po ng ating Panginoon na kung saan balang araw po meron po na mangyayaring kaluwalhatian. Amen? So, tandaan po natin, we can memorize passage of God's promises para po sa buhay natin. Dahil our hope is in Christ. And we use that in every suffering of our lives. Ginagamit po natin yan sa bawat suffering na naranasan natin. Ginagamit din natin yan to transform ang buhay po natin from glory to glory. Amen? That, sabi, di ba? Once we are in Christ, we are a new creation. So, ginagamit po natin yan. So, dapat, once we are a new creation, so mga dating bagay, mga lumang pagkatao na meron tayo, wala na. Dahil bago na po tayo. So, dinideclare po natin yan para magkaroon ng kapangyarihan na maging buhayin sa buhay po natin. Amen? Kaya mahalaga po ang pag-memorize ng salita po ng Panginoon. Amen? At ang pang-apat na preparation is you need to pray. No? Pray. We need to develop yung active prayer life. Hallelujah. Hindi rin ka lamang nagpipray tuwang pagising at pagkatulog pagkagabi. Kung hindi, along the way, kahit saan ka man, saan man ang location mo, no? Pagdating ng kailangan kausapin mo ang Diyos, no? Kinakausap mo siya through prayer. Nagpipray ka sa Kanya. Amen? Dahil bakit po? During the calm season ng buhay po natin, we need to grow in prayer. At malaman po natin to turn to God for all things. Para pagdating po doon sa season ng storm ng buhay natin, we can trust God. We can rely on God in prayer. No? The more po na ginagamit po natin ang prayer during sa atin pong mga trials and tribulation. Kaya, the more na kailangan po natin mag-pray. Kahit na tayo dumaranas ng mga pagsubok, pray. Kahit na hindi pa tayo dumaranas ng pagsubok, pray pa rin. Pray for protection. No? Mga krisis sa buhay natin, dumaranas tayo, pray. Amen? Kailangan po mag-pray ang bawat isa sa atin. Amen? At ang prayer should be instinctual. Pag sinabing instinctual, like breathing, ibig sabihin, pag wala ang prayer, mamamatay ka. Katulad ng hangin na atin pong nalalanghap na nagbibigay sa atin ng buhay. Pag wala ang hangin, patay po tayo. Ganon din po sa prayer. Dapat
araw-araw, ito po yung oxygen po natin. Amen? So, yun po yung 4 na practical ways ng atin po na paghahanda sa mga storms ng buhay po natin. Amen? During the crossover po natin. And pangatlo, the last po, no? The last po na atin pong pag-uusapan during the crossover, during sa journey ng crossover, no? Ang pangatlo po natin, be calm while you experience storms in your crossover. Maging mahinahon habang naranasan mo ang mga bagyo sa iyong pagtawid. Amen? Alam naman po natin na samot-sari ang storm na atin pong napagdadaanan. But it is important to remain calm and trust in God's guidance. Amen? Importante po yan. Na habang tayo po ay dumaranas ng samot-saring pagsubok, kailangan kalmado po tayo. Huwag po tayong magpanik. Amen? Huwag po tayong matakot. Huwag po tayong magduda. Amen? At doon po sa traveling na ginawa po nila doon sa crossover, nakaranas po sila, no? Ng pagkaroon ng pagkalma. Bakit po? Basahin po natin sa verse 39 ng chapter 4. Sabi po doon, Then he arose and rebuked the wind and said to the sea, Peace, be still. And the wind ceased and there was a great calm. So meaning to say, ang gulo-gulo po ng paligid ng time na yun, ng dagat ng time na yun. Natakot ang mga disipulo. No, takot na katakot. Ang nandun nakasakay sa bangka kasama ang ating Panginoong Jesus. Amen? Pero, nung takot na sila, lumapit sila sa ating Panginoong Jesus, no? Pinakalma po lahat ng storm ng ating Panginoong Jesus. Kaya tayo po, kalma lang kapatid. Kalma lang. No? Nasa atin ang Panginoon. Nakasakay po tayo sa bangka ng Panginoon. Amen? Kaya dapat maging kalmado lang po tayo. Hallelujah. Kahit na tayo dumaranas ng samot-saring problema. Amen? Hallelujah. Dahil bakit po we can find strength and assurance sa power and sa presence ng ating Panginoon sa dami at samot-sari man na circumstances ng buhay po natin. Sabi nga po sa Psalms 107 verse 29, no? He calms the storm so that its waves are still. So ang Diyos natin, kayang-kaya po na panatilihing kalmado ang lahat ng sitwasyon sa buhay natin. Dumaranas man tayo ng samot-saring sitwasyon, tayo kalmado na humaharap sa samot-saring sitwasyon ng buhay natin na pangit, pero tayo kalmado dahil kasama natin ang Diyos. At hindi lamang tayo maging kalmado, na pagtatagumpayan pa natin ang bawat problema dahil kasama po natin ang ating Panginoon. Amen? So, trust in the power and the presence of God. Dahil pag doon lang po tayo nakafocus, no, sa pangako ng Panginoon, na kung saan sa presence lang tayo nakafocus, na kung saan tayo po ay nagpa-practice ng prayer, nagpa-practice po tayo ng thanksgiving, na kung saan mini-maintain natin yung calmness natin, mini-maintain natin yung steadfastness ng spirit natin, no? Sigurado po ako we can navigate yung mga storms sa buhay natin and we will continue to cross over with confidence. Hallelujah. Amen. Dahil po panatag po tayo. Amen. Mapapanatag po tayo at makakapag-desisyon tayo ng tama ayon sa wisdom na ipinagkakaloob ng Diyos at hindi dahil sa mga damdamin po natin. Minsan kasi nagkakaroon ng hindi tamang desisyon ang isang tao dahil sa kanyang nararamdaman. Amen? Wala na yung wisdom na nanggagaling kay Lord dahil nabalot na ng kung ano yung nararamdaman niya. Kaya doon na lang po nagdi-decide based doon sa emotions, which is hindi po yun ang gusto ng Diyos. Amen? Kasi yung mga bagyo natin sa buhay, nagtitrigger po ng hindi magandang emotion ng ating puso. Na kung saan, pag hindi magandang emotion ng ating puso, nagkakaroon tayo ng desisyon na mali. Hallelujah. Gusto mong magkaroon ng desisyon na tama, na guided by the wisdom ng ating Panginoon, be calm. Amen? Be calm. Kailangan maging kalmado ka. At yung scripture po natin ng kwento dito sa Mark chapter 4 verse 35 to 41, ito lang ay nagde-demonstrate lang naman ito, no, kapatid, ng ability ng Diyos po natin that even yung mga chaotic situation ng buhay po natin, kayang-kaya niyang i-control. Hallelujah. Kayang-kaya niya pong i-control. Amen. Sabi nga po sa mga awit 46 verse 1 to 3, sabi po dito,
Ang Diyos ang ating lakas at kanlungan at handang saklolo kung may kaguluhan. Di dapat matakot mundo'y mayanig man, kahit na sa dagat ang bundok matangay, kahit na manggalit yaong karagatan at ang mga burol mayanig mangimbahal. So wag daw po tayong matakot. Amen. Si Lord ang ating kanlungan, ang Diyos natin ang ating kanlungan, siya ang ating saklolo. Hallelujah. Kaya po, nung time na lumapit ang mga disipulo, nandyan ang saklolo ng ating Panginoon para sa kanila. Amen. Kaya dapat po maintain a calm and steadfast spirit. Maintain. Kailangan mapanatili po natin. Hallelujah. Sabi po ulit sa Philippians chapter 4 verse 6 to 7, sabi po dito, na huwag kayong mabalisa tungkol sa anumang bagay. Sa halip, hingin ninyo sa Diyos ang lahat ng inyong kailangan sa pamamagitan ng panalangin may pasasalamat. At ang kapayapaan ng Diyos na hindi kayang maunawaan ng tao ang siyang mag-iingat sa inyong puso at pag-iisip dahil sa inyong pakikipag-isa kay Kristo Jesus. So meaning to say, ito pong verse na ito, no, na kung saan mapapansin po natin there is peace ng Diyos that will guard our hearts, our minds. Amen? Nandyan po yung kapayapaan. Huwag kang mabalisa tungkol sa anumang mga bagay, mga kapatid. Kung ikaw man ay nababalisa ngayon, sa viewers po natin dyan, ipagkatiwala mo sa ating pong Panginoon. Amen? Pagkatiwala mo. And syempre, once na pinagkatiwala mo, no, nag-maintain ka ng calmness, ng steadfastness ng spirit mo, no, seek mo yung wisdom and yung guidance ng ating Panginoong Jesus. No, kung nag-navigate man tayo ng mga oppositions, challenges sa buhay natin, no, kailangan po meron pong wisdom na nanggagaling sa Diyos. Meron pong discernment din na nanggagaling sa Diyos. Kaya kailangan po tayong mag-pray ng wisdom at ng discernment para po ang Diyos ang gagabay po sa atin at hindi po kung sino-sino yung pwede nating puntahan at hinga natin ng counsel o ng tulong, ng advice. Hindi po. Unang-una, magpa-advise ka sa ating Panginoon. Amen? Kasi ang mga tao, maaaring pong mag-advise yan, mali pa. Pero sa Lord po natin, sa Diyos po natin, kahit ano pong gawin po natin, no, sigurado po, advice po niyan ay ikakabuti po sa bawat isa po sa atin. Ang tandaan po natin, mga kapatid, no, may purpose po ang storm kung bakit nangyayari po sa ating buhay. Amen? Bakit po? Storms can be an opportunity for our growth, refinement natin, and yung deeper reliance natin sa ating Panginoong Jesus. So kung gusto mong lumago sa pananampalataya mo, expect, no, you will face so many storms. But take heart, sabi nga ng Panginoon, no, mga kapatid, doon sa kanyang salita, John 16:33, take heart, no, I have overcome the world. Na-overcome ng Panginoon ang mundong ito. Kaya mga kapatid, sa gabi po na ito, tandaan po natin sa ating pong journey ng paglalakbay patungo doon sa pangako ng Diyos, patungo doon sa mga bagong bagay na ipapagawa ng Diyos sa atin, patungo doon sa mga inaasahan nating bagay patungkol sa Diyos. Kailangan i-expect po natin there will be always storms in our crossover. And once there is always storm, be prepared for the storms in your crossover. And once you are prepared, once you experience the storms, be calm while you experience storms in your crossover. Amen? Kaya manalangin po tayo, humingi po tayo ng gabay ng atin pong Panginoong Jesus at may kukwento lang pala po na po ako bago po tayo mag-pray, no? So, para at least ma-experience po natin talaga yung example na kung saan pag hindi tayo handa, no, ay talaga po na magkakaroon ng cramming tayo. Pag may bisita po kayo sa bahay at sinabihan kayo na bibisita si kaibigan nyo, si kapatid, sa araw na ganito, so makakapaghanda ka. Amen? Makakapaghanda ka, makakapag-prepare ka, makakapaglinis ka ng bahay, makakapagluto ka, makakapag-order ka, whatsoever na po pwede mong gawin. So, ready ka, prepared ka. So, meaning to say, pagdating ng bisita mo, at peace ka. So, magkikwentuhan na lang kayo, magkakamustahan na lang kayo. Pero, kung ang bisita mo ay pumunta sa bahay nyo at hindi nagpasabi, no, anong mangyayari sa'yo? Aligaga po kayo. Hindi ka handa eh.
Maaring hindi ka pa nakapaglinis ng bahay, maaring gulo-gulo pa ang bahay mo. Maaring hindi ka pa nakapaghanda ng merienda o di kaya pagkain na kakainin nyo para habang kayo ay nagkukwentuhan, may kinakain kayo, no? So meaning to say, hindi mo na siya na-entertain. Nagpanik ka na. So ganun po sa atin pong na paghahanda na kailangan po natin gawin. Ganun po sa ating crossover na atin pong journey. Dapat po, lagi po tayong handa. Dahil in-expect na po natin. At dahil lagi tayong handa, meron tayong kahinahunuhan. Calmness in short. No? Kaya salamat po sa salita po ng Panginoon sa gabing ito. At nawa po ang bawat isa po sa atin ay na-encourage, ang bawat po isa sa atin na-inspire, na magpatuloy lang po sa kanila pong tinatahak na pananampalataya, kung saan ka man, lupalop ng mundo, ang Diyos ay sumasa iyo. Manalangin po tayo. Amang banal, makapangyarihan sa lahat, Panginoong Jesus, dalangin ko po sa gabing ito na ikaw mag-provide ng bawat pangangailangan ng mga kapatid ko, Panginoon, na kung saan, O Diyos, alam ko, dumaranas sila ng mga samot-saring bagyo ng kanilang buhay. Lord, hawakan mo sila. Ikaw, Panginoon, ang kumalinga sa kanila. Ikaw, O Diyos, ang mag-provide ng lahat ng kanilang pangangailangan. Salamat, Panginoon, dahil naunawaan nila na kailangan, Panginoon, mag-expect sila na meron pong mga storms na darating sa kanilang buhay. At sa pag-e-expect po nila na ito, Panginoon, sila po, Diyos, ay maghahanda sa mga bagyong paparating para pag sila'y handa, sila po, Panginoon, ay magiging kalmado at para magkaroon ng tamang response doon sa mga bagyong kanilang napagdadaanan. Lord, salamat dahil sa pamamagitan ng salita mo, kami po, O Diyos, ay nagbubukas ng aming mga isipan, ng aming mga puso, para ito pong salita mo ay magbigay po sa amin ng inspirasyon, magbigay po sa amin ng encouragement, at Lord, lalong-lalo na mag-transform sa amin. Dahil itong salita mo ay buhay, at itong salita mo ay magbibigay sa amin ng buhay na walang hanggan. Salamat ng marami, Panginoon. Tinataas ka namin sa gabing ito ang pangalan ng aming Panginoong Jesus. To you all be the glory, praises, and thanksgiving. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen and amen. Maraming salamat po at isang mapagpalang gabi po sa atin, sa bawat isa po sa atin. God bless you po. Ikaw ay lagi kung susundin, anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ang panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kung susundin, anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ang panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi
puso ko at